Ayun mga hunter, tumitingin kami ng mga uwan. Papandawin namin pag ay kukunin namin pag malaki na. Oo, andyan sila. Ado ko na dito. Kukunin mo. Ado ba ita ba kita man? Ang dami mga hunter oh. Maliliit pa sila. Ayan oh. Kung kalaw maliliit pa. Ay kukunin natin pag malaki na mga hunter. Ayun oh. Nabulong ka ba talaga niya? Huwag. Mga uong kalaw to mga hunter, yung malalaki. Na uong. Ha? Ah. Ni. Maya daytan. Matipay. Paglantin naman lang. Maya daytan na. No? Kalandan ton. Yung tunubigat to na may tagsangat. Abungan tayo lang. Ang dami mga kanter oh. Kukunin na namin to bukas. Magandang size na to mga kanter. Narida nga ko dito. Dumakpil na gig ka na. At lagi ni Edon. Masarap na to mga kanter oh. Grabe. Ang dami mga kanter oh. Ha? Thumbs up. Ha? Thumbs up tayo pa ito ya. Yay. Oh. Ano pa natin yung camera? Ito video kayo. Kasi ka? Kulang na tayo niya. Oh. Tama di front cam na yan. Garo-garo. Diba ni pagpaka nagpakatami lagi dyan. Patagpa. Oh. Ito yung lalagyanan namin mga kanter. Mapupuno yan. Kabuting kalaw. So mga kanter, mamuha tayo ng kabuting kalaw. Lalo ito sumurot ko ba? Kasama natin kanter Kulo, kanter Francis, Data kanter Uncle Arsin. Marayan mga kanter, stay tuned. Uncle Munsata Kulo. Balsigan. Haji di kalman la. Kita na nga tao. Pagka niya. Kasi pag nabisuro mo na naman. Uy, hindi pa pwede. Sa biglit ka niya. Hindi ka talaga dyan. Tawag sa ulit niya. Ha? Tao Joy. Hindi ba? Tayo? Ha? Hindi tayo? Malapit na tayo mga hunter. Hindi nyo, ang dami tayong makukuhang kuong kabuti. Madaming kabuti dito mga hunter, pero ibang kabuti, kabuting kalaw. Uy, ang kalawers.
Dumata na kulo. Ito, ligo-ligo kami dito ito. Simula ka pa pagganti dito kulo. Hugasan natin yung paglalagyan mga kanter. Huwag mo. Ada suci na eh. Nagaduma ati pagkabilan. Sa tayo mapuno yun. Ang nalayo yung umang mo pamantas ko sa labing ko. Ay! Malapit-lapit na tayo mga kanter. Wait lang. Sub na ko nga kabaw mula amo kanita. Malapit-lapit na mga kanter. Ni apay. Makit kita mo tan ni. Dito na tayo mga hunter. Tignan nyo, madaming kabudi ito. Kabuting kalaw. Dito ni baka duda pa ito. Baka duda. Ito na ating kabuti mga hunter. Oy, ni nagpardas na di maktol. Oh yan, kabuti mga hunter. Kabuting kalaw. Ang dami. Hindi madakal na niya. Ayan o, kabuting kalaw. Nice. Meron pa dun o. Alam mo na. Lumatan. Dapat tani. Oh, ano daros mo kunin mo tuduan? Picture. Ay, ayan na. Nandito, ang dami. Kasay-sayaatan na. Alwadan mo kulot. May tumutubo dyan. May tumutubo pa dito mga kanterang. Karing DJ? Oo. Pala na buka. Ito yung lalagyanan natin. Mapupuno yan mga kanter. Ipapagin na to. Mahirap ang kunin. Oy, dahan-dahan. Oh. Oy. Oh. Yung. Oy. Eka. Oy. Oh, sera. Nice mga kanter, ang dami. Ang lalaki. Aray. Ay, may langgam. Langgam mga kanter. Uy, malalaki na. Oh. Abutin kalaw. Uy. Another one. Uy. Hindi nakasagot ka na eh. Uy. Terus. Ang dami mga kanter. Good size na yan. Good size na lahat. Oy. Ito yung kinukuha namin, pinapalaki pa namin noon. Makunat mga hunter. Hindi masarap. Yung malaki, yung sobrang laki. Ito masarap to. Good size. Oh, nice. Dito tanda dyan, dumakil lang. Hindi makal dako ni. Kakastila di kalmang to ni.
Kabuting kalaw. Wanta. Kaya madalas ang kumadata ng kita ko. Kaya di kulot. Kan? Jay. Kabuting kalaw. Tingin-tingin pa tayo mga hunter ng iba. Ha? Mabasti pay. Ito yung dinatawag na kabuting kalaw mga hunter, dikit-dikit. Iba yung kabuting uong mga duong bunton, ibang mga yun mga hunter. Kalaw ito, kalaw. Dating mapagtutubor na dikit niya. Na? Maliliit pa. Ayan, titignan natin yung andon mga hunter. Baka sakaling malalaki na mga good size. Oh. Maliliit pa kasi to eh. Ay, maliliit pa kasi nung nakita namin. So nakita namin kahapon kasi mga hunter. Pero maliliit pa yung iba. Titignan natin kung lumaki na. Na? Tingnan natin mga hunter. Maliliit pa. Yung andon. Ang dami yung andon mga hunter. Oh. Tignan natin. Pakita ko sa inyo yung andon. Ada jibil bilangan na di kalmantik ko. Ne, babati pa eh. Ang dami dito mga hunter, maliliit pa oh. Maliliit pa. Sugarod. Sa dato ini. Tingnan natin to mga hunter. Mga ano namin to, pinapalaki pa namin. Maliliit pa oh. Ayan oh. Oh, di ba? Mga hunter. Malilit pa. Mga 1 week pa, mga hunter. Malalaki na ngayon. Ha? Kani? Malilit pa yan mga hunter. Palakihin pa natin. Ada dita kulo. Naghahanap din si kulot. Ito nakita namin kahapon. Ayan. Malit pa mga hunter. Di pa pwede. Jay. Basi pay. Ato data ni basi pay mo. Daming tumutubo oh. Ayan oh. Oh. Ito pa oh. Oh. 1 week. Meton. Next week. Next week. Merkules. Saktong to na sa. Dati ako may isang na. Nauwi na kami mga hunter. Hindi niya may isang nagumada sa. Hindi ko nagsawa. Dati ko ba na yun? Lambuan ka? Nga. Ay. Ano? Ay. Ha? Nakalaban di Jai. Nakalaban di Jai. Ni?
Dahil mo, Diego. Ahoy! Yak na ta. SK, masapul na ka. Ay, kulang kulang. Mura noy. Pero ba? Okay, aywan sa Baka? kasawa na kung nakakabinong ko, di ka na daw mamati. Yeah! Okay, yan. Pauwi na kayo mga kanero. Patamati, session. Ay! Ay,